One day lang nakapag-register at fully upgrade verified dito sa Gcash. Paano? Tara pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung Gcash account ko kung saan dapat 3 days hihintayin yung text para ma-confirm kung verified yung account. Pero same day lang, like within the same hour nung nag-register ako at nagpa-fully verify, upgraded na yung account ko at nagagamit ko na halos lahat ng features dito. So, i-share ko lang kung ano yung ginawa ko. Start tayo sa pag-download at install ng Gcash app. Pwede nyo tong i-download from Play Store or App Store. Kapag na fully download na, i-open lang at i-allow itong mga permissions na to. So, i-allow ko lang to. And then, i-enter ko lang yung cellphone number ko dito. Dapat yung phone number na i-enter nyo dito ay hindi pa talaga nagagamit or nare-register sa Gcash dati. Click ko tong next. At ihintayin ang code na ipapadala doon sa phone number na in-enter ninyo. Ito yung halimbawa ng code. May mga pagkakataon na possible magkaroon ng error kahit tama naman yung code na in-enter ninyo. So, inulit ko lang din, click ko tong resend code. And then, nakakuha ako ng panibagong OTP, which is eto nga. In-enter ko lang yung OTP at nag-proceed na tayo. So, meron dalawang option, new account or recover account. New account tayo kasi magka-sign up pa lang tayo sa Gcash. And then, ang unang hihingin sa inyo ay yung birthday ninyo. Siguraduhin tama ito. And then, are you a Filipino? Yes or no? So, kapag okay na enter na lahat, nasagutan na rin tong last question, ito naman yung personal information. Sobrang dali lang ng registration kasi mas konti lang yung hihinging information sa inyo. Also, hindi kailangan ng valid ID pag registration pa lang. So, na-provide ko na yung complete name ko. Email address, kailangan to, lalo kung may mga hingin kayong information or documents kay Gcash, katulad ng statement of account o yung tinatawag na transaction history. Nationality, nasagutan ko na, Filipino, may ibang option nga rin pala dito. Para sa main source of funds, may iba't ibang option na pagpipilian. Sa akin, ang pinili ko na lang is yung allowance, katulad na nakalagay dito. Current address, kung saan kayo nakatira, piliin nyo lang dito yung province, municipality, maging yung barangay at yung iba pang info dito. Yung current address ko, ito siya, and permanent address ay pareho lang. So, chinek ko na lang yung same as current address para hindi ko na-fill upan yung address sa bandang baba. Dalawang address kasi yung hinihingi kadalasan, mapa-wallet man yan or bank account. Referral code, wala nang referral code ngayon, so skip na natin to, click ko na tong next. Reviewin kung lahat ng information na nakita nyo rito ay tama. Kung ano rin yung information na pin-provide nyo dito, ito rin yung kukunin during verification process o yung pag-upgrade na. Kapag okay na, i-click itong confirm na button. This time, mag-set na tayo ng MPIN o yung parang password natin sa Gcash every time mag-login tayo. May option kayo na i-tap itong icon para nga naman makita ninyo kung ito ba talaga yung MPIN na gusto ninyo. Sa akin, okay naman, nag-match na. Pwede nyo nga rin palang palitan to anytime pag naka-login na kayo sa Gcash account ninyo. Check ko tong terms and conditions at nag-agree na tayo. Dati hindi nag-account secure pero para sa security na din, ibig sabihin yung Gcash account natin is hindi pwedeng ma-login sa ibang phone. Doon lang talaga sa device na gusto natin. Isang device, isang account. So, click natin tong yes, register this phone. By the way, may makukuha dapat kayong notification from Gcash about sa ginawa ninyong pag-sign up. So, register this phone tayo. Hintayin ulit ang code na ipapadala sa inyo ng Gcash, katulad nito. So, ina-enter ko na yung code, click ko yung submit. So, congratulations, account secure ka na. So, nakapag-sign up tayo at nakapag-account secure, ibig sabihin na register natin yung device for that Gcash account. Pwede na nating magamit yung Gcash. Yun nga lang, dito sa Gcash account na to, hindi natin magagamit lahat ng features. Bali, nakapag-cash in ako dito. Pwedeng gawin yon. Pwedeng mag-load, magbayad ng bills. Pero yung pagpapadala ng pera, pag-loan, pag-bank transfer, at pag-ipon na din, hindi pa natin yan kayang gawin sa basic account o yung nag-register pa lang. Kailangan yung step 1 ay register. Yung step 2 ay yung pag-verify. At sa pag-verify, doon minsan nagkakaroon ng ilang days bago hintayin. Dati 7 days, ngayon 3 days na lang. Pero sa experience ko, within the same day, nakuha ko na agad yung confirmation. So, ang ginawa ko, as soon as mag-register ako, nag-upgrade na kaagad ako. Hindi na ako naghintay pa ng ilang oras or ilang araw para dito. So, click ko na itong verify now. Ito yung kakailanganin, valid ID. Mamaya pag-usapan natin kung ano lang yung mga valid ID na tinatanggap ng Gcash. Also, may selfie din. Sa selfie, dapat walang sombrero, walang salamin, walang face mask. Basically, walang nakaharang sa mukha. Magka-provide ulit tayo ng mga information. So, birthday ulit, and then, are you a Filipino? Na-check na rin tong terms and conditions, proceed tayo sa next.
Ito lang yung accepted IDs na tinatanggap. National ID, yung e-fill ID na naka-print, also yung humid ID, passport, yung lumang SSS ID, maging yung Pag-ibig Loyalty Card Plus. Kung magka-try naman kayo ng ibang ID katulad ng TIN ID, hindi magpo-proceed. Magkakaroon ng mismatch error katulad nito. Kahit ulitin nyo pa yan, pareho may mismatch error talaga. So ang ginawa ko, tinry ko na talaga yung Pag-ibig Loyalty Card Plus o namili ako sa isa sa mga ID na pin-provide or nakalista kanina. At ang kagandahan nga pala dito sa Pag-ibig Loyalty Card Plus, kung wala kayo ng iba pang ID, ito isang araw ko lang nakuha, basta member na kayo ng Pag-ibig. Also, para sa Pag-ibig membership nga rin pala, online lang ito ina-apply. 1 day lang din, pwede ka na magkaroon ng Pag-ibig number. Pwede nang dumiretso sa Pag-ibig na site kung saan nag-o-offer ng Loyalty Card Plus. By the way, valid ID to at ATM card pa. Kung sakaling mag-loan ka sa Pag-ibig, dito ita-transfer yung perang ni-loan mo. So, balik tayo dito sa Gcash. Click ko tong confirm para mag-proceed. Bali, in-scan ko na yung Pag-ibig Loyalty Card Plus. Na-accept na siya. Ang bilis lang din. This time, selfie na. Sa selfie, ito yung reminder ulit. So, click ko tong next para makapag-selfie na tayo. May instruction dito sa bandang taas kung saan minsan kailangan mo mag-blink, minsan naman kailangan mong i-close up pa or ilapit sa'yo yung camera. So, i-check mo lang to nasa taas para maging successful yung pag-selfie at nasubmit na lahat ng information. Kapag malinaw yung pagkakascan, maayos yung pagkakaselfie, mas mabilis sa system ng Gcash na ma-verify or ma-double check yung account mo. Dito naman, tell me about yourself, magpo-provide ulit tayo ng mga information. Katulad ng sabi ko kanina, during registration, may mga pin-provide tayong details. Katulad ng complete name, which is yun na rin yung gagamitin ng Gcash. Hindi na natin kailangan fill-upan to. Instead, nakuha na siya during registration process. Kinopya na siya doon. This time, kailangan natin i-provide yung the rest ng information. Katulad ng sa civil status, ito yung pagpipilian. Next naman, yung place of birth and yung work details na din. Ito yung pagpipilian para sa work details. Tinatanggap dito ang mga estudyante, unemployed, also yung mga self-employed, OFW at marami pang iba. Role naman, depende sa pinili ninyong employment type. Sa akin, self-employed. Yung role ko ay ito yung pagpipilian. So, pili lang ako ng isa dito. Next naman ay nature of work, pili lang din. Scroll down nyo to para mas makita nyo yung buong listahan. Source of funds, sa akin ang nilagay ko na lang ay allowance. Isa lang kasi yung pwedeng piliin dito. Next naman ay expected monthly transaction. Wala namang maling sagot dito kung ano lang yung ina-expect nyo na monthly transaction. Halimbawa, below 50,000 per month. Tapos may mga pagkakataon na hindi masusunod. Halimbawa, may isang buwan na more than 50,000 pesos yung naging transaction. Okay lang din yun. So dito, parang expected lang naman. Nilagay ko na dito is yung below 50,000 pesos. Ano yung main purpose ng pag-open ng account. Pili lang ng isa dito. Sa akin, savings. Politically exposed person, ibig sabihin, kamag-anak ka ba or close associate ng mga taong nakaupo sa gobyerno. Yun yung mga politically exposed person. Sa akin, no. And to establish beneficial ownership, are you the actual owner of the account? Yes, sa akin. Nagkaroon nga pala ako ng error message dito kasi na-skip ko yung part ng ID numbers. So, sa ID na gagamitin ninyo, kung ano yung nakalagay na number, yun din ilalagay nyo dito. Kung may dash, lagyan din ng dash. So, sa akin, okay na fully verify na. Kung gusto nyo i-double check kung nasubmit ba ng maayos, i-click nyo tong verify now. At makikita nyo na instead na option na pag-verify, ang nakalagay lang dito ay you'll receive an SMS within 3 days when your account has been fully verified. And after 20 minutes, ito na yung receive kong text mula sa Gcash. Congratulations, pwede nang mag-send money, mag-cash in, bank transfer, kasi nga fully verified na yung account. And unlike kanina na maraming grayed out, this time pwede na ako mag-send, mag-transfer, at pwede ko na rin magawa yung iba't ibang option. Hindi lang yung pag-save, kundi yung pag-avail ng insurance, pag-invest, at pagbili na rin ng Gcash card, yung Visa card kung saan pwede ako makapag-withdraw sa mga ATM na machine. Bukod pa dyan, yung limit ko tumaas na, naging 100,000 pesos na, pareho sa outgoing o pag-cash out at incoming o pag-cash in. By the way, meron din kami ginawang hiwalay na tutorial video para mas mapataas pa to maging 500,000 pesos. Pwede nyo nang i-check yung page or channel namin o yung link to that video ay nandito sa bandang baba or nasa description below. Sana makatulong. See you sa next videos. Bye-bye!